radish nila. Yan. Hugasan ko pong mabuti. Saka ko po ilalaga. Maglagay po ako ng 1/2 teaspoon na salt. Ayan lang po natin kumulo ito. Palalambutin lang po natin saglit. Ito po luya. Konti lang po. Ayan. Samahin na po natin. Ayan. Okay na po yan. Cook ko na po yung kalan. Dito ko po ilalagay sa tubig na may yelo. Pigaan ko po ito. Ayan. Alisin po natin ang tubig. Ayan, ito na po, 229 grams po lahat. Meron pa ako ditong 35 grams na dry dulong. Tapos yung ating bawang at luya, sesame oil, kikkoman soy sauce, at ang chili powder po. Lagay din po ako ng sugar para po mas malasa. Ito, pwede po tayo maglagay nito. Sesame oil, bawang at luya. Sunod ko po agad to. Halo-halo po. Halo po agad. Sunod-sunod lang po. Diretso na po ito. Lagay ko na po yung sugar. 1 teaspoon na sugar. 1 tablespoon na soy sauce. Halo po. Hindi na po natin ito lalagyan ng tubig. Ayan po. 1 teaspoon lang po. Ayan po. Ayan. Hintayin po natin maluto na. Tuyong-tuyo po. Patuyong-patuyo po siya. Magdadagdag po ako ng konting sesame oil. Tapos i-off ko na po yung kalan. Off na po. Halo lang po. Okay na po ito. Salin po natin. Ayan. Salin po natin. Titikman ko po. Kuha po tayo ng kanin. Lagay ko po dito. Ayan. Tikman ko po. Itadakimasu. Ang sarap po. Ano siya? Mas masarap siya sa kangkong.